Amazing day mga ka-JMC. Ayan, so welcome back to my channel. Meron nagtanong sa akin, no, sa TikTok. Ayan, sa JMC Bike Shop Bicol, sa TikTok ko. Ayan, so meron nagtanong, no, kung galing siya sa thumb shifter, gusto niyang gawing STI o Dripster yung kanyang road bike. Ayan, so meron akong simple tips kung ano-ano nga ba yung mga papalitan at anong kailangan nyong palitan, no, sa inyong road bike para maging Dripster na. So alamin natin, papaliwanag ko sa inyo kung ano-ano nga ba yun. So umpisa na natin. Pero bago lahat, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, JMC Bike Check, para updated kayo sa mga bikes na parating dito, tsaka mga simple tips na galing kay JMC. Available din po ako sa TikTok shop, ship nationwide kami kahit saan sulok ng Pilipinas. JMC Bike Shop Bicol. Ayan, so Luzon, Visayas, Mindanao, nag-ship kami ng bikes sa mga gusto. Facebook page, JMC Bikes Bicol. Ayan, located po kami sa Ocampo, Camarines Sur. Kung kayo po ay malapit dito sa branch natin sa Ocampo, so punta lang po kayo dito para mabil yung murang bisikleta na presyong Cavite. Okay, thank you po and God bless. Ride safe po sa inyo. Okay, amazing day mga ka-JMC. Meron nagtanong sa atin sa TikTok shop, ano nga ba yung kaibahan ng thumb shifter sa Dripster. Ayan, so papaliwanag ko sa inyo. Meron ako ipapakita sa inyo dalawang klase ng road bike. Gent na naka thumb shifter, tapos itong stout champion natin na naka Dripster. Ayan, Dripster is a tamang term niya o tamang sabi ng kanyang shifter, kasi mostly nalaman natin is STI, pero STI kasi is Shimano, which is ito naman ay L2 Wush Dripster, pinakatamang term niya. Brake saka shifter is magkasama. Okay, so yung kaibahan nila, si thumb shifter is a drop bar na standard, tapos andito yung shifter niya malapit sa may stem. So hiwalay, no? Hiwalay din yung brake lever niya. Okay, so standard drop bar, standard stem, hiwalay yung brakes. Okay, so size nito is 25.4 yung pinaka-size nito. Pagdating naman dito sa STI o Dripster, so oversize yung kanyang stem, 31.8, drop bar niya, oversize din. Then yung shifter, then brakes is magkasama na. So yan yung pinagkaibahan ng dalawang road bike na thumb shifter tsaka Dripster or STI nating tinatawag. Okay, meron din nagtanong sa akin kung paano nga ba, kung anong gagawin niya, kung paano siya mag-upgrade into a Dripster. Ayan, so from dito sa thumb shifter, no, so matatanggal na po dito kung gusto mag-upgrade. So hindi lang basta-basta na bibili ka ng Dripster. Like for example, merong Sensa, merong L2, merong Shimano, yun yung STI. Hindi lang basta-basta yon, kasi kailangan mo rin magpalit ng drop bar ng stem. Kasi yung pinaka-size nito is a standard. Ayan, 25.4 standard, no? So ang kakailanganin mo para pumasok doon sa STI natin o Dripster, kakailanganin mo yung oversize. So magpapalit ka ng stem, drop bar na ganitong size na oversize para maikabit mo yung mismong shifter nyo o Dripster. Kasi iba ang sukat nito sa sukat nito. Okay, so pag nilagay mo kasi yung Dripster dito sa size na to is maluwag. So kahit anong higpit mo, magalaw at gagalaw yan. Pero unlike kasi sa mga drop bar na oversize, so kakailanganin mo yung ganitong size ng mga drop bar. O, kasama na rin po dyan yung mismong stem. So yan po yung isang upgrade ng road bike from thumb shifter to STI. Okay, so meron din, so hindi lang basta-basta yung drop bar, stem, STI yung mismong papalitan mo, or just in case na mag-iisip ka, no, kasi ang mostly nakikita natin ng mga Dripster is naka 8 speed, 9 speed, yan, so 10, depende na sa inyo. So sa 7, meron namang 7, no? Sa L2, nakita ko yon, L2 R3 ata. Yun yung R3, hindi, R2, sorry. R3 kasi is 8 speed, no? R5 is a 9 speed, R2 is a 7 speed. Ayan, for example,
galing kayo dito, no? Galing kayo dito sa thumb shifter na naka 7 speed na sprocket ka, syempre dapat isa rin po yan sa pag-iisipan nyo sa pag-upgrade, no? Kung mabibili kayo ng STI nyo o yung Bripster, so make sure nyo na tama yung speed nyo compared doon sa sprocket. Okay, at the same time, for example, itong si Gent natin na 890 Aero is naka 2x na, no? So hindi mo na kailangan itong palitan ng crank tsaka FD kasi naka-setup na siya ng 2x. Kung gusto mo ng 7 speed, hanapin mo yung L2R2. Yan po ay 7 speed, no? So makikita mo naman yan sa online. Okay, so yung may upgrade, pero kailanganin mo magpalit ng stem draft bar. Okay, so kung nakapagpalit ka na ng STI, stem drop bar, or yung Bripster, ayan, so nakapagpalit ka na dito sa bandang harapan. So isipin mo, no, kung ilang speed yung Bripster mo. Kung for example, kumuha ka ng Bripster na naka 8 speed, syempre dapat tugma din yung sprocket mo. Or kumuha ka ng 9 speed na Bripster, no? For example, ito 9 speed, naka Smash R5 L2 9 speed. Yung stock mo isa 7 speed. So kakailanganin mo magpalit ng sprocket na 9 speed para tugma doon sa Bripster mo. At the same time, meron ding tinatawag tayong RD na kung saan yung maximum na speed na kaya niya. For example, itong Torney, isa maximum nito ay 8 speed. So kung nag 9 speed ka, so kailanganin mo rin po bumili ng tugmang RD. For example, ito naka Smash R5 L2, Smash R5 to. So R5, kung mapapansin nyo yung RD nyo, tugma. Para yung shifting is tugma-tugma. Sa FD naman, halos wala naman kaibahan yan. Pares naman silang naka 2x. Ayan, so depende na po sa inyo kung papalitan nyo mag-set or maintain. Okay po. Amazing day mga ka-JMC. Ayan, so mayroon nagtanong sa atin sa TikTok shop. Ayan, so just in case daw na mag-upgrade siya ng road bike na galing siyang thumb shifter. So ngayon papaliwanag ko sa inyo yung kaibahan ng isang thumb shifter road bike tsaka yung naka-Bripster, no? Yung Bripster, yun yung yung sabi natin STI, pero pinakatamang term niya talaga is Bripster kasi magkasama yung brake saka shifter doon sa kanyang cambio, no? So ito, papakita ko sa inyo, ipabike check ko sa inyo yung mismong shifter, no? Ayan, so ito yung mga standard na mga naka-thumb shifter. Ayan, so kung mapapansin nyo, yung shifter nito is nakahiwalay dito sa kanyang brake lever. Ayan, so ayan, so dito siya nakalagay sa mismong drop bar sa starting na point na dito malapit sa stem. Ayan yung mostly na nakikita natin ng mga standard road bike na naka-thumb shifter. Ayan, so dito. Okay, so ito yung shifter, ito yung sa crank. Ito naman yung sa kanyang RD. Okay, the same time yung drop bar niya and stem is a standard, no? So standard, so 25.4 ang size nito, tapos ganun din yung drop bar niya, 25.4 standard size. Ayan, kung mapapansin nyo, parehas yung laki. Okay, the same time, thumb shifter, then nakahiwala yung mismong brake niya, yung brake lever. Ayan, so ito yung brake sa likod, then ito naman yung brake sa harap. So naka-cable acquainted disc brake, so parehas sila, no? So dito naman tayo sa naka-Bripster na road bike o brake shifter. Ayan, so kung mapapansin naman natin, so wala na po dito yung shifter niya. So upgraded version siya. The same time yung stem nito ay oversized. Ayan, so kung mapapansin nyo, maliit dito, di ba? Pagdating dito, malaki ng size ng tubular niya. Ayan, so yan po ang size niya na ay 31.8, no? So oversized po yan. Tapos yung drop bar niya is pang oversized din. Okay, so yung brake saka shifter, ayan yung shift. Yan yung tinatawag nating Bripster.
Yung brake shifter is magkasama. STI kasi is sa Shimano, no? So, which is ito naman ay hindi Shimano. So, Bripster po ang pinakatamang term sa kanya. L2R5 match. Ayan, so ito, yung shifting nito, bali dalawang klase ito, no? Meron tong Sensa, tapos L2W. Yung Sensa kasi, yung shifter niya is nasa isang brake lever lang. So, add and minus lang din yun. Double click, tsaka click lang din. Pero ito L2W, separate ito. Halos same ito ng Shimano. Yan, may pagkahawig ito sa Shimano ng kasi separate yung release, tsaka yung add. Okay, so dito, ito yung add. Pag pupunta ka sa malaking sprocket, no? Tas, ito, minus pala to. Sorry. Minus. Pag pupunta ka sa pinakamalaking sprocket, ito naman yung papunta ka nun, pa-release, papunta ka naman sa pinakamaliit, so high speed. Ito yung brakes, ito yung high speed, ito yung pa-low gear. Okay, so dito, sa crank naman niya, ganun din. So, papunta ka sa malaking dito, sprocket, chain ring. Ito naman, papunta sa maliit. Okay, so meron nagtanong kung mag-upgrade ba siya ng isang STI from thumb shifter. So ano-anong mga kailangan niya, so ano-ano yung iisipin at kung ano yung mga bibilhin. So ipapaalam ko sa inyo ngayon din.